Bago magtapos ang taon, naglabas si Huawei ng kanyang panibagong phone, ang Huawei Y7A. Siguro isang mid-ranger to, no? And ang presyo na, hindi naman siya ganun kamahalan. 8,999 and mabibili na natin right now sa mga Huawei Concept Store. Nakita natin yung suit ko logo ngayon kay Clay Thompson. Isa tong tribute video and I hope you come back better, stronger than ever, my friend. So tara, i-unbox na natin ang Huawei Y7A. And by the way, itong video na to, I shot ang Huawei Y7A's front camera. Guys, itong bagong Huawei Y7A, meron siyang processor ng Kirin 710. Nagawa din ni Huawei, no? Sinamahan pa siya ng 4 gigs of RAM, 128 gigs of storage, plus ang hawak ko dito ngayon ay ang Crush Green. Siguro probably the best color among the series. And tara, buksan na natin itong box na to. So guys, unbox na natin ngayon ng Huawei Y7A. Kita natin, no, meron siya supercharged at 22.5 watts, which is very fast na for sa kanyang budget segment. No? Then, of course, explore it on App Gallery. Lahat ng mga apps, manda-download nyo sa App Gallery. Pagdating sa gilid, very simple lang kanyang box. No, nothing. Then, ngayon bubuksan na natin ang box. Upon opening, makita mo, very simple lang kanyang packaging. Isang munting plastic lang. Pagtanggal mo, hawak mo na iyong phone. So, kita natin, meron tayong crush green na color, which is probably the most premium among yun sa mga color variant nitong Huawei Y7A. Then, tingnan natin kung ano pa meron dito sa loob ng box. Meron siyang SIM injector tool. Meron siyang warranty card and user guide. Meron din siyang jelly case. Meron siyang 22.5 watts na fast charger na kasama. USB Type-C cable. And of course, meron pa siyang kasamang headset. Kompleto, di ba? Guys, nabanggitin natin ang processor nitong Huawei Y7A. Meron siyang Kirin 710 and tinayin natin siyang tingnan sa Antutu benchmark. Nakakuha siya ng 170,000 points, which is probably somewhere nandun lang siya sa below, a little bit below mid-range and a little bit above ng budget series. So I'm pretty sure performer itong phone na ito. Pinagtabi natin siya sa mga Snapdragon 665 and halos kaya na mag toe-to-toe with that processor, even a little bit better. Mas mabilis kasi ang processing speed ng Kirin 710. Siyempre, newer generation na itong chipset na ito. Tinignan din natin sa Geekbench, no? Meron siyang 302 na single core points and of course, binigyan din siya ng 1,338 na multi-core score, which is very nice ang kanyang score, no? Para sa somewhere around mid-range level. Then, tinignan din natin kanyang DRM info, no? Sad to say, hindi na siya nakakuha ng level 1 sa Widevine, no? So, meaning, hindi ka makapag-HD nito sa Netflix. For me, naman sobrang big deal hindi ka makapag-HD sa Netflix. Nakakuha siya ng 1,091 points sa kanyang 3D Mark test. This means that okay to for gaming sa mga mid-range level. Tara, tingnan natin ang gaming sa Genshin Impact. So, tinayin natin tong game na to, no? And masasabi ko, okay naman siya, no? And pretty much, fluid naman siya. Hindi naman siya sobrang na fluid like yung mga above mid-range level. Pero masasabi ko siya decent naman paglaro nitong Genshin Impact. Wala naman masyado na feel na frame drops, no? Tara, tingnan naman natin dito sa Mobile Legends, no? Ito Mobile Legends, masasabi ko siya very smooth, fluid ang paglaro dito. Wala namang makita masyado frame drops, no? And dire-diretso ang laro ko dito sa Mobile Legends. So, tingnan naman natin dito sa sounds and kanyang video quality pang nanonood tayo ng YouTube. Masasabi ko dito, very nice ang kanyang display. Though medyo malaki lang kundi ang kanyang chin sa baba. Though masasabi ko na viewing experience dito sa phone na ito is very nice. Kasi meron siya 6.67 IPS LCD, 1080p ang kanyang kaya. Definitely, okay na okay manood ng movies, ng Netflix, ng YouTube dito sa phone na ito. So tara, pasyalin ko kayo dito sa phone na ito. Sa ilalim meron siyang audio jack. Then meron siyang microphone in, USB Type-C na siya. And of course, may loudspeaker. Sa gilid, meron siyang fingerprint scanner na power button din. At the same time, sa taas niya, meron siyang volume rocker. Sa ibabaw, meron siyang noise cancellation mic. Then sa kabilang gilid, meron siyang SIM tray which can host 2 nano SIM and 1 micro SD card. Then sa likod, ang kanyang quad camera setup with LED flash. And makita natin yung back niya, no? Though plastic siya, shiny siya, and curve ang kanyang edges, which is mukhang premium, no? This reminds me of the Huawei Nova 7. Though, ang presyo niya ay nasa 8,999, pero yung likod niya, yung premiumness ng phone na ito, pag tinignan mo, hindi siya mukhang cheaply made.
at least mapagkakamalan mo pa siya ng Huawei Nova 7, which is above 20 plus thousand yun, no? Pwede na, di ba? Yung kanyang design. So guys, pag-usapan na natin ngayon ang kanyang camera. Meron siya 48MP na rear camera, 1.8 ang kanyang aperture. Then sinaman siya ng 8MP na ultra-wide lens, 2MP macro lens, and 2MP depth sensor. Then sa harap niya, meron siya 8MP na front camera. Ang kanyang both camera sa harap and likod can record video up to 1080p with 30 FPS. So, tinan muna natin ang mga video na nakuha ko dito sa phone na ito. So guys, makita natin no, ang video quality is not so bad. Pero hindi ko masasabi na yung tipong sobrang ganda. Pero for a mid-ranger of that price range, masasabi ko very, very decent na kanyang camera. Though medyo jittery siya, siguro samahan na ng gimbal para maging matino ang iyong mga videos dito sa phone na ito. Guys, ito ang itsura ng front camera ng Huawei Y7A. Then the front video, nakita natin kanina sa simula ng video. For me, very, very decent ang kanyang 8MP na front camera for video. Tingnan natin lang mga camera shot na itong phone na ito. Makita natin pagdating sa outdoors, okay, maliwanag mga shots, very, very crisp. Okay naman siya, no? Ang 48MP na camera. Then pagdating sa mga night shot, makita natin medyo nawawala ng quality ng mga pictures, no? Nagiging grainy, nagiging smudgy, and siguro hindi lang ganun ka-optimize ang camera nito for night shots. And of course, low light shots. Then silipin natin kundi ang mga selfie camera shots. Pagdating sa outdoors, so bakit natin very, very nice. Very, very crisp sa mga shots, no? Pero pagdating sa indoors, same banana, medyo smudgy ang kanyang picture sa front. Ngayon, tinan natin ang kanyang battery. Meron siya 5,000 mAh. Guys, tinan natin ang kanyang battery. Meron siya 5,000 mAh of battery. Then, it can support up to 22.5 watts of fast charging. Then, tinan natin siya i-rate sa ating watt meter, no? By the default cable and default charger. Binigyan ako ng 23.5 of wattage papasok, which is of course a little bit above nung kaya ng charger natin, no? Which is definitely the higher, the faster yon yung wattage. Then, dinayin natin ang ating battery from 17%, ginarge natin up to 100%. Inabot tayo ng 2 hours and 2 minutes para matapos ang buong proseso. And sinabak natin to sa battery stress test under sa PC Mark. Grabe, umabot siya ng 12 hours and 14 minutes. Pero for me, okay naman siya, no? For daily usage, tinayin natin to for roughly a week already as my daily driver. Nag-Facebook ako, nag-social media, then of course, kunting video, kunting tawag sa phone, of course, mga Zoom na calls, Viber calls, then roughly kulang-kulang siguro umabot ako ng isa't kalating araw bago ako nag-charge ulit ng phone na ito. So, pwede na ang kanyang kunat na kanyang battery. Guys, sinayin natin yung swipe left and right dito sa phone na ito. No? Very, very smooth naman siya. No? Wala mo nakita kanyang lag dito sa phone na ito, sa kanyang screen. No? Very, very responsive naman. No? Then, tinan na natin ang kanyang fingerprint scanner. Responsive naman siya, no? Though, masasabi ko, hindi siya pinaka-responsive sa kanyang class. Guys, tapos na tayo mag-review ng ating Huawei Y7A. Masasabi ko sa inyo, very, very cheap ang itong phone na ito. 8,999. Meron ka ng Kirin 710, magandang kanyang camera sa likod, magandang kanyang camera sa harap. Though pagdating sa low light, medyo konting sublight. Pero pagdating sa outdoor shots, okay na okay siya. Very, very bright. Pagdating sa mga video calling, very, very decent naman tayo. No? Tingnan dito sa camera niya. Then, of course, gaming. Okay naman, no? Pumasa naman sa akin si Genshin Impact. Then, of course, pagdating sa Mobile Legends, okay pa rin siya. And definitely, hindi naman siya ganun ka-resource hug. Then, what I really like about this one is yung kanyang design. Pwede mo siya pagkamalan ng Huawei Nova 7 and kanyang very, very premium kanyang back.
Pag tinignan mo, hindi siya mukhang plastic, no? Pagkakamalan mo siya glass, pero plastic naman totoo. Ang tawag dyan, plastic. Plastic na glass. Plastic. Ayos, di ba? So guys, anong comment ninyo sa phone na ito? Okay ba siya? Panalo for me ang kanyang presyo sa kanyang price segment, no? Very performant naman siya. Anong masasabi ninyo? Hit on the comment section below para malaman natin. Ang karoon tayo ng munting diskusyon para malaman natin kung okay nga ba para sa inyo to o hindi. And sana nagustuhan nyo itong video ko. And kung nagustuhan nyo nga talaga, give me a like and of course, mag-subscribe kayo sa channel ko. And definitely, don't forget to hit that bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga future episode dito sa aking channel. And I hope magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Get well soon, Clay Thompson.